Mas pinaigting po ang pagpapatupad ng kaayusan at disiplina sa sektor ng pampublikong transportasyon sa pamamagitan po ng paglilinis ng tricycle terminal at patuloy na operasyon laban sa mga kontra-kolorum na tricycle sa Bayambanga. Bahagi po ang nasabing hakbang na ito ng isinagawang Oplan Linis na tricycle terminal na pinangunahan ng Tricycle Operators and Drivers Association or TODA, katuwang Task Force Disiplina, Bayambang Public Safety, General Services Office at Engineering Office, kasama ng Special Economic Enterprise at Environmental and Solid Waste Management Office. Layunin po ng paglilinis na mapanatiling maayos, malinis at ligtas na pasilidad para sa mga driver, pasahero at iba pang mga gumagamit ng pampublikong transportasyon. Kasabay nito, nagpapatuloy naman ang araw-araw na operasyon ng TFD at BPSO laban sa mga kolorum na tricycle upang matiyak na mga bumabiyahe sa kalsada ay may sapat na pahintulot at sumusunod sa itinakdang regulasyon. Ayon sa lokal na pamahalaan, ang pagpapatupad ng mga hakbang na ito ay bahagi ng pagsusulong ng mas ligtas na biyahe para sa publiko, patas na oportunidad para sa mga lehitimong tricycle operators at drivers at mas disiplinadong sistema ng transportasyon sa bayan. Sa pamamagitan ng pagtutulungan ng mga ahensya ng pamahalaan at mga miyembro ng TODA, patuloy na isinusulong ang isang malinis, organisado at ligtas na tricycle transportation sa bayan ng Bayambanga. IFM News. IFM News. IFM News.